Yo mga Uragon, mga beshe, mga bay, wasak. What's up guys? Alanganin ang out natin ngayon ha. May ano kami, ihahatid sa airport si Diplex. Kaya alanganin ang out. Nandyan sila, hinihintay ako. Nag-out lang ako. Dapat mamaya pa out ko alas 4. Pero dinaanan ako ni Mr. Oiram at ni Diplex. Kakaunin yung mga gamit nila dun sa bahay at nako, sarado pa yata rito. A few moments later. Ayan, karga na yung bagay. Hindi magkasya. Huwag ka naman lang sa umupo ka muna bago gumawa ka. Marin sa mara. Sige bro, pasensya na muna bro. Ayan, pauwi na si Diplex. Hatid namin sa airport si Diplex. Ayan, dito na yung kanyang mga bagahe. Sa gitna mo yung kahon. Sa gitna mo yung kahon. Siyang security kalbo. Dire ang bag be. Di isibog diri. Ba't man dire ba? Isibog lang diri si Max mo diri. Lipat mo dire. So yan, kasya na? Sige. Si Max. Sige, Dito ka ba? hatid na natin si Diplex Dito tayo kasya. from Jeddah to Cebu. Sige, goodbye. Bye-bye you, I love you. I love you. Ayan, nandito na kami mga guys. Sa airport na, bagong airport. Naligaw-ligaw kami. Niligaw kami ni GPS. Dito na. Nandito na si Diplex. Labat. What's up mga guys? Oh, Inatid mo na yung best friend ko si Richard Flex Di Gracia. Sa huling pagkikita. may pulis pala. So ito, laki ng airport nga dito oh. So ayun na nga mga Uragon, mga besin, naihatid na namin si Diplex dito sa airport. So, huli ayan na. Sige, ingat sa biyahe. Okay, sige. Grabe laki. Sige, sige, ingat. Ingat pre. Farewell to you, my friend. Ayun na si Diplex, tatawid na. Papunta na, papasok na sa loob ng airport.
Kami naman ay uuwi na. Sige, babayo my friend. Yeah. drop na namin si Deflex. Bali pabalik na kami ni Mr. Oiram. Hindi naman kami pwedeng pumasok doon sa loob. Drop lang siya. Kaya pabalik na rin kami. Hinatid lang namin sa airport. Naligaw-ligaw pa kami sa bagong airport eh. Laki, malaki. Sabi ng totoo yung GPS. Si GPS, niligaw kami.